kayo? Sige, Mark. Lasa kayo. Naipig. $2,000 years later. Story time dito sa Victoria Plaza ng Dakbayan sa Durian, mga kabingka. So napoy bagong na-discoveryhan, mga kabingka, isa ka lechon manok, no? Legendary, authentic, mga kabingka. So pag-uni, mga kabingka, so giluto ni sa oven, no? Roasted chicken, mga kabingka. Ang pangalan ani, mga kabingka, Yum Yum lechon manok, mga kabingka. So ato ning tilawan o worth it or not worth it. Let's go. Na natakaroon din sa Yum Yum chicken, mga kabingka. So ato aning kilawan o palita, no? Ang kuana ni whole chicken, mga kabingka, is 380. So ang katunga ani, mga kabingka, is 180 kabingka. So ato aning kilawan o niya, mga kabingka. Siyempre palit sa kita, mga kabingka, para mabalaan na to ang mga pagkaon ni mga kabingka. Oy, karon, mga kabingka, to nining sugdan, mga kabingka, ng Yum Yum chicken, mga kabingka. So ang tagiya daw ni, mga kabinggas, tatak dabawin nyo, no? So ato ning tilawan o unsa ni kalami, no? Kani siya, mga kabingka, humot dito kay, mga kabingka, no? Sa humuta. So ato ning tilawan, unang kagat, mga kabings. Ngit tayo. Belum mo si tulang ane? Rice, pero pwede na gulay rice. Na. Lasa kayo. 10/10. Actually, mga kabingka, wala na sa dine-in dire, nangangyo lang jud ko, no? Nangangyo lang jud ko sa nagbantay diring dapita, mga kabingka, no? Actually, wala gini sila dine-in, na take out lang gini dire. So basta lami nyo kayo. Ano daw? Wala pa kabutog. Bisa kabulan. Mag-iskabulan, masuro na karong bulan na. Ba? Dami aja deh. No, sir. Yes, sir. Ha? Wala, sir. Natin ni sir. Nagtao. Wala. Umana naman. Nililay, sir. Lasa kayo. Naipig. Ano kami? Lasang-lasa kayo. Sige, Mark. So, di na kayang doon kay di manimukbang food review lang may mga kabingka, di ba?
Basta, daplin lang gid no? Gawas lang gid sa Victoria Plaza, padulong sa Inisip, sa likod sa Victoria Plaza. So, 10/10 mga kabingka, di ba? Ambot sa akong kauban na ng mga kabingka, ingon daw niya mga kabingka, sa akong videographer, kumbaga, ilig daw niya rice. Pero ako, wala na rice mga kabingka. Hindi pwede mag-rice ng mga kabingka. Na-meet you kay mga kabingka. So, ito po si DJ March in the place to be you. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.